Ayan to. Wait lang. Okay, dali. Ayan na. Wait lang ha. Hindi pa kita. Pagi kuha sa imong independent nga doktor, kung ikaw ay kinamatarong, white it kasarang, ikaw pag tawag ka gobyerno sa imong nga doktor. Hindi ha, hindi mo. O ginay-resto mo namon. Dok. Titigil na. Ma'am. Saka lang sa para di ka kita. Dalang. Ang ano? Ano pa saka lang mas. Yan dapat ba? Bok. Hindi na kagawad. Kagawad kapitan. Kiramen. Kiramen. Ha? Sir, gina-inform ikaw gali ako gali si Police Staff Sergeant Tommy Bonking Quiro naga-inform kanimo nga ginakuhaan ka namon sa video. Umpisa sang pagtransaksyon hasta matapos ang proseso. Gap dah? Harong ka. Kapitan. Gap? Gap. Okay, haray na si Kap. Kap, ang ma'am, ang tumidya, kanan nga ari de. Ari agali ang bypass items na nakuha din bakal ko sa suspect. Ako diyang bypass item. Sir, ikaw ako request ako na. Tanan na hari de. Request ako ko. Sorry. Dala. Nabaligyan ka na eh? Sir. Mas lang ka mas para liglay. Yawan ako pa yun. Ari ang bypass items. Addict lang. Anong ngalan niya? Anong ngalan niya dito? Hindi. Anong ngalan niya? Anong ngalan niya sila? Anong ngalan niya? Ha? Roldan Raboy RR. BB. BB plus RR. Amo na ibutang mo sa lawas sa plastic. Sa plastic dyan. Palaba. Tumayon na. Putangan mo kung tumayon mo lang pizza. 16. March 16.
R-A-B-O-Y. Initial din, sababot lang. Jadi ko. Ang hirap po. Dan pre, dan mo? 25. Oh, parikisa ka. Kagawad. Gawad. Dia sikap ko ah. Kap. Sa aton nga media, before na rikisahon naton subject, rikisahon tanay ang aton nga operatiba. Kitiin-kikit. Dong. Ato pa ba? Ikaw to, akong rikisahon ha. Itong cellphone. Ano ganito wag na doon? Ang dala na. Access road. Are, torta. Diri ka ba dito? One. Bypass money. Bypass money. Two. Converto na dyan sa pan mo dyan. Certification. Ha? Ang papel? Buksan ko ha. Are. Tira lang sir. Ito ko doon. Okay. Sanat. Yari pa. Yari naman. Yang tanong ng iba dito na sa Nantran. Dito sa Pias na ito. Tingog na sila kay isa wala na sila yun. Ah. Dito sa Nantran, tingog na isa nung hindi pag-iusakan. Sipa dyan, tap dito. 1, 2, 3, Hindi ang pan. 2, 4, 6, 8, 10, 11, 12, 7,
Sir, kasi ko palit. Pintar na yung dalang kali. 3, 16. Marlo, dali ka. Dito lang muna ito. Bangrus takong. Imo na yun ito. Dong, ang baligya. Ay, may isaan. Agabaligya. Itingab lang ang itingab mo din ang kape. Sinabot sila yung gubernador sa isda. Baligya galing. Napakita na siya na. Dong, taga-diri ka dito sa Barota? Taga-diri ka dito. May pamilya ka wala?
Pamilyado ka? Sugad mo gagamit ka drugs, why? Tuod lang, kay Gamit. test Pero naman. ay tap, baligya. Yung interview na lang ko si what is me idea to wala. Bali, ang gagamit ka sa wala. Ha? Gagamit ka wala. User lamang pang baligya. Gabaligya man. Guburo baligya, wala ka gabaligya, pero gagamit ka. Kasi ano ulihin mo gamit? Mga last 3 Ano months naman. to? Test naman na nila gihapon no balaan man na. Last ano? Last 3 months. Nakaagi ka surrender sa tukhang? Okay man naman. Okay man ako na ano. Wala Bago ka. mala ako nagtiraw-tiraw mo lang. Bago ka lang ng tilaw-tilaw. Mga kasano lang? Last 3 months. Ha? Last 3. Ang ligat pa last 3 months. Last Okay 3 ko na months? atom doon. Kaya lupatan mo. Hindi namin mo bago ka lang tilaw-tilaw. Hawa. Kasi saan ka nga tuig na sugod? 2017. 18, 17. Ah, okay. Mga 2017, 2018 ka nagtilaw gamit. Tapos naguntat ka pag tukhang. Huwag mako ka, ano, naguntat lang ko. Pero huwag mako, huwag pakaabot o kanganay. Bila naguntat na ko. Ah, sige. Dali lang, get. Wait lang ah. Pang, standby ko. Ayoko, audio. Sige, sige. Ang susunod ko nito sa galong kay Guzman na o ay pasig ito man. Ang kwarta. Ragman niya nung kapatid sa bypass operation, naging katigayon sa Provincial Drug Enforcement Unit ng Iloilo Police Provincial Office. Ang subject rin si Ding Dong, Alice Ding Dong, Roldan, ano ganyan pinili mo dan? Bravo, no? 25 anyos, ang tabok sa Babarota Trevo, Iloilo. Ini siya nagabaligya sang isda diri sa may kilid bala kasada, ang way bala kadto sa Bianilaw. Sa kapulisan nabaklan isa ka sa siya na recover diri tatlo ka dalagpuan nga sa siya sa ginakusan illegal nga droga plus may 11 paket sa siya ang na-recover sa nga aton nga kapulisan. Ang sunod diri kay Roldan alias Tindong nga nagagamit lang siya pero wala siya kuno nagabaligya sa illegal nga droga dong ang mangkot lang kita liwat sang sano ka nagulihi nga naggamit sang drugs mga sano 3 months ago gid man or nagligal adlaw. Last 3 months pa ma. Ah, pero ginaklaro mo ay kagabaligya. Amo dong bypass man. Di ka may magtudlo ay do may nagbakal man kuno sa imo. Kuno-kuno eh. Pero way kagabaligya. Okay, ko. Di ka gakuha ka supply mo sa city. Amo daya nga silang Di ka gakuha ka supply. R Ha? C Dari lang man sa syudad. 3096 Manila. R Sige, pabakulod mo. Asa ba kolod ka gakuha? Nag-agi mo lang sa Roro? Impon sa Nagiging butang ko na sa ano. Sa? Kaya mula ako nag ano. Sa Bacolod. Kaya mo ako dara. Okay. Si Ding Dong ka naman na niya, kaya yung going ka dari subong, pero ang isang nakita natin, hindi ang 15 tanan. Yung mga dalag ko niya, ang bypass plan niya na-recover na isang police natin kang sunod sa iya, muna siya na ito yung West Coast pero siya kaninabot karoon sa PDEU kung ano ang lantadan sa inyong subject niya sa ilisagan na katigayon sa bypass ka operation. Hindi ka po ang wait na may kayo makuha ka sa sa anyway, eraduhan niya ko dapat ko lang karoon sa yung gawin ko siguro sa ini bypass operation sang aton nga kapulisan no dali sa may bago nga sang kapatakay mo ini operation ni pangunahan sang Provincial Drug Enforcement Unit sang IPPO ragaman na laktugan ang kanakaroon sa aton ng napapanaban. Flash report na gikan sa Banong sa Barota Nuevo. Radyo mo alo, Mark Radyo. Dito lang ba? Dito dito. Ang sumiyara kita nakuha diri mga 15 ka sachets and nag-ako siya sa aton nga interview a while ago nga nagagamit lang siya pero why siya nagabaligya sang illegal nga droga. Paro di siya na monitor sir. Kay do isda sa nakita naton isda iya ginabaligya. Actually sa continuous monitoring naton sini kay Rondan no. Damo na ning mga information na na-receive naton
nagkanda kita sa nga ano siya kung verification kung amugid man ka matuod ang iyang ginahimo sini. Actually ang amuning pagbaligya niya sang isda front niya lang ni kaya may ara siya nga mga items illegal nga ginahimo. Para sa aton nakita sa inyo presensya sa aton barangay official kag sa inyo man nga media recover siya ang almost 30 grams ang suspected nga shabu. Oo, so hindi sila nga nag-ako siya nga nagagamit pat wala siya kuno gabliga is hindi ina matuod sir. So, wala siya Sa gabliga. base sa aton nga kandak operasyon na recover gid sa iya amo na pag bypass naton sa iya nakabakal ang operatiba sa isa ka sa siya nga shabu pag makita man naton sa aton nga video nga pag rekisa sa iya na recover ang almost 30 grams ang suspected shabu. Ano classification niya sir? Ano to na Classification niya pa. Pero scope of operation niya sir, dari lang sa Barotac Nuevo or may area, iban pang area. sa aton ari kita sa Barotac diri lang sa Barotac Nuevo municipality. Sir, ang na-mention niya is sa Bacolod niya kuno ginakuha, ginadala dari sa Iloilo. Bali na monitor na natin. Isa pa na sa aton nga ginalantaw nga mga pasidad gaga actually hindi lang ba ini nga operasyon ang aton nga pag-iwaton may ara mangita iba pa nga mapasarag lang naton sa pumuluyo sa Barotac Nuevo nga himuon naton ang tanan para masugpo ang illegal nga droga diri sa aton nga munisipalidad. Oo. Sir, lastly, ano warning naton sa mga nagapadayon sa gihapon? Apisar sang grabe na nga campaign naton sa anti-illegal drugs sa nagadamo sa gihapon kag may nagamiter, sir. Anong warning naton? Amo ni nga klase ka buluhaton hindi ni makabulig sa aton, especially sa aton nga komunidad. Kung sarang untat kita sini kung tanan nimuon man naton bilang miyembro sang kapulisan nga madakop ang mga kaangay nga nga illegal nga aktibidades. Okay. Ano ganit, sir? Full name ko? Police Lieutenant Francis Don Lumahan. Lumahan. Yes, Thank you, sir. Francis Don. Oh. May Don pa. Gina-check sa mga yung imo na motor, Dong? Wala ko lang. Naginuram mo? Baka lang gasolina ka guys. Ayos ka gasolina. Huwag ka kabalungan din ang monitor ka na nga ilakbon sa police. Ano ka idea? Wala mo ko gabaligya mo. Ano pagka-idea Kaya ang ko? bali, sir, Lumahan ka, baligya ka kuno. Ang baga lang eh. Pero why kaya? Wait ako. Ang baga nga naga-surrender. Baya, Nagpalagyo ko na ako sa ginapa-surrender. Pero wala ako nadara sa surrender. bali ka pila, gin-encourage kanila mag-surrender. Wala ma'am. Wala ka gidjali ka tukang. Wala ma'am. Kaya ang bali, sir, ang imong operation diri sa Barotac kag front mo lang ni kuno ang isda. Dugay ka nagabaligay isda. Oo ma'am. Ha? Ito ako May asawa ka ron? Oo, ma'am. Kaya paano na karon? May mo papagay nga mo rin. Diyan may ari ko. Kasi pinak eh. Pero dito natin diri sa area. Actually, nag-ako siya na nagagamit siya sa drugs. Pero ang kanya, lalo na pang-sober na ang gamit niya. Nagambal diri ang aton makapulisan niya. Dugay na siya nagagamit. Nako siya sa Bacolod niya ginkuha. Hindi ko sure kung paano ang pagtakot. Daw, sa Bacolod mo nga pagkuha, ano na, roro lang, napatala lang. Huwag yan nakatuan mo ito. Namin mo galagaw ka lang to. Hindi namin mo diba dito kagakuha. So di Wala di ko gino gakuha. kadala. Lagaw lang kuya. Pagi... Ha? Sa mga nakuha ni pila na di mo ka sa shay? Why? Ha? Why gid? Di paano na niya sa bulsa mo? Pagi... Dumog na guro sa akin. Ba't siya lang maging butang? Pero di ba nagbakal ka lang isda? Ay isda, baka Ayos kain. ko no. Daron mo tani huli na. Nung as ka mo gasera di? Mag-6, magdulumoy kami suga mo. Kaya gayos kami. Aso mga mo ni tani subong mahimos ka na kang mapuli. Sige.